Alright guys, good afternoon. So nandito kami ngayon sa Tinawagan Hills. It's the same old sound in the same old town. I wake up early with a sigh. The morning breaks to leave behind the night I need to get me by. Close the blinds and carry on. I'm not afraid to stay away. Alright guys, good afternoon. So nandito kami ngayon sa Tinawagan Hills, pero medyo malayo pa pala doon sa kabila. Ayan. Ang problema kasi nakakotse ko ngayon. So nakikita niyo yung daan sa likod ko. Mababa na yan, tapos doon sa una-unahan medyo dadaan natin lupa. So baka hindi kaya ng kotse pag inabanti ko pa siya. So doon yung sikat na tourist destination dito sa Bao Camarisur. Ayun no, kung makikita nyo, may mga bahay kubo dyan, may mga kabana na pwede yung tuluyan 24 hours. Pasensya na, medyo madilim kasi against the light tayo. Pero kung makikita yung location ko, ito no, napakaganda dito. Actually, na-vlog ko na to matagal na, siguro last year. Pero ayun, binisita ko kasi alam niyo naman, iba yung ambience nung nauna kasi umaga yun, ngayon naman hapon. Tapos nung pag-vlog ko dito, medyo pangit yung panahon. Ngayon, medyo mainit. Alright, so medyo clear ang panahon ngayon. Kung makikita nyo, nandoon yun sa kabila. Ayan o. So, pasensya na, hindi ko kayo matutur doon kasi yun nga, sinasabi ko sa inyo. Kung nakikita nyo yan, no? Ayun, medyo lupa na yan. Baka hindi na kaya ng kotse pag tumagos pa tayo hanggang doon sa may una-unahan. Ayun, no? So, meron dyan mga kubo na pwede yung pagtambayan. Alright? And then meron dyan mga kabana na pwede yung pag-stayan 24 hours. Napakaganda dyan. Tapos ngayon, fully developed na yung lugar na yan. Yun lang, ang problema pa siya na hindi natin mapupuntahan yan. And then may entrance fee dyan. Ang pagkakalam ko, nung pumunta kami dyan, 20 pesos yung entrance fee dyan. So hindi ko na alam ngayon kasi marami nagsabi sa akin, pinaganda na daw yung lugar na yan, yung Tinawagan Hills na yan. Alright? So yun, para mas ma-appreciate nyo yung lugar, papaliparan natin ng drone. So yun, nakikita nyo yan? Mount Mayon. So hindi ko alam kung ano mga pangalan na bundok na yan, pero pag dito kayo sa ibabaw na parte, may mga iba't ibang pangalan yung mga bundok na yan. So yun, Mount Mayon, hindi ko alam kung anong tawag dito kasi kitang kita rin yung bundok ng Iriga. Alright? Ayan o, napakaganda dito. So halos nasa ibabaw tayo ng bundok. Oh, yun o. Oh, napakaganda dito. Ayan. So konting paalala sa mga pupunta dito, lalo sa mga rider. Alright, kung yung motorsiklo nyo medyo talagang may katagalan na tapos hindi talaga kondisyon, wag nyong ituloy ang pagpunta dito kasi talagang baka bumigay yung motor ninyo kahit yung sasakyan. Alright, yun nga ang sasakyan namin, medyo nahirapan paakyat kasi talagang elevated yung daan, talagang napakataas. Kaya sabi ko sa inyo, in case na medyo may diferensya ang motor nyo, hindi pa kondisyon tapos yung sasakyan nyo, huwag nyo ituloy pagpunta dito kasi baka bumigay, mas mahirapan kayo tapos pwede pa kayo madisgrasya kasi medyo elevated yung lugar. Pag pababa kayo, mahina ang preno or hindi kondisyon, so baka magdiretso kayo pagbaba. Ayun o, nakikita nyo yan, napakalalim yan. Ayun o, oh, grabe. Alright, so yun o. Hindi ko alam kung siguro ito yung Bato Lake. Ayan, makikita ninyo. Pinakapaganda dito. Yun, no? Oh. Alright, dito lang yan sa Barangay Lourdes. Dito lang sa Bao Camarisur. So, hanapin nyo lang sa Google Map.
Tinawagan Hills, dito kayo dadalhin ng mapang yon. Alright, so maganda nga po sa inyo lahat, si Papa EJ to. Peace out.